Uulan na mga mi. Pero maglagay tayo, magtanim lang tayo kahit konti. Ito yung nabili ko 2 weeks ago, 2 weeks or 3 weeks ago, basta 2 weeks ago mga mi. Nasira-sira na. Bago po ako kasi mahilo ata sa ako nabili. Or nung nahihilo ako, nabili ko to. Nahilo-hilo na. So, taniman natin yung kaya lang ng oras natin. Yung mga mi, nag-ready na tayo ng pagtataniman, butas-butas. Nilapit ko dito sa hardware para dito na lang natin siya ipatayo. Kasi ito yung, hindi ako sure kung ito yung kamatis na gumagapang. May kamatis kasi gumagapang. May kamatis ding gumagapang pataas. So, tanim pa natin. Lagyan na natin to. Baka umulan. Umulan pa. Ito. Ayan. So, hindi natin makabunan ang buo. Okay. Sabay dilig. Ito, parang nangingilam na itong mga to. Yung mga naninilaw, unahin natin. Kailangan nila ng tulog. So, maganda sana kapag tignan muna natin lupa. Hindi na muna kasi uulan na din. Baka ma-over sila ng tubig.